Hello guys, nandito na naman po tayo ngayon sa swimming pool ko, dito sa mini swimming pool para ipakita ko sa inyo kung paano linisan yung floor niya. Kasi ang dami ng mga dumi, mga buhangin sa floor ng swimming pool. Hindi natin kasi maiwasan na magkaroon ng dumi sa swimming pool kasi yung mga naliligo, kung minsan hindi sila nakakapaghugas dito, dire-diretso na lang, may dala-dala silang mga buhangin, something ganon. Tapos bigla silang tatampisaw o pupunta sa swimming pool, napupunta yung buhangin doon. At saka napupunta naman na sa floor, so nagkaroon na ng buhangin sa floor. Tsaka mararamdaman mo rin kung may mga buhangin dahil habang naliligo ka, natatapakan mo yung buhangin. Ayan. At ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung binili kong vacuum hose. Ito, vacuum hose. Bali, binili ko ito sa Shopee. Ayan, sa halagang 373 pesos. Ito yung vacuum hose na kinuha ko sa Shopee. Bali, ito siya. So, 5 meter siya. Itong pool kasi is nasa 3x4. 4 yung haba, yung lapad niya 3. At syempre meron siyang free na pagdugtungin mo ito sa ibang hose, ito yung free niya. Ayan, pero hindi ko na kailangan to. And ito nga yung hose na gamitin natin pang suction ba yun? Yung pang higop dun sa may mga buhangin. Bago ko umpisa na maglinis, sasagutin ko muna yung mga katanungan nila na hindi ko nasagot sa YT natin, sa comment box ng YT natin. Ayan, tanong ni Betcheva Taborno, paano sa upper ground pool? Gagamit ba kayo ng pump para itaas yung tubig? Actually, hindi na ako gumagamit ng iba-ibang pump, pero isa na lang ginagamit ko yung Intex pool filter. Bali, kasi meron akong kwan dun sa likod, drainage na lalabasan. Bali, dalawa kasi ang switch nun. May drainage na switch para lumabas yung tubig para itapon na, at yung isa naman switch para pupunta dito sa may filter. Tanong naman ni Linda Montojo, saan po kayo nakakabili ng pool filter pump? So, bali, binili ko po to sa Lazada. So, maraming pool filter doon sa Lazada. So, hanap lang po kayo doon. Ayan. Kay Amor Bigalbal naman, sabi niya, hello, ano pong brand ng filter nyo? Or could you give me the link sa Lazada po? Thank you. Bali, yun nga po, Intex full filter po yung gamit ko. Nasa halagang, meron kasi yung 1.5, 1.7, 1.8 o 2,000, 2,005, ganun. Depende kung ano yung pipiliin nyo, may mura doon. Yun yung, eto sa akin, nasa 1.8 yata to. So, eto na guys, yung babacuum natin na swimming pool. So, bali, bago natin ibabacuum, kailangan muna natin ng linisin yung floor, tsaka yung mga sides nito. Alisin natin yung mga lumot. Pero gagamit tayo ng basahan, panlinis, malinis na basahan, panlinis doon. At saka itong brush para i-brush natin yung ano to, yung sa gilid-gilid ng mga tiles, yung parang gano'n na nag-square, yung nilagyan ng grout. Nag-greenish na siya kasi hindi ko ito nalinisan ng mga almost 15 days dahil busy ako sa pagta-travel na kung saan pumupunta. Siyempre bukas may mga bisita ako kaya kailangan kong linisin to. So madali lang naman itong linisin, bukas okay na yan. Pero bago tayo yun nga, linisin yung floor at saka itong mga sides niya, kailangan muna nating gumamit ng net para alisin yung mga nasa ibabaw na dumi. Bali, may ginawa akong DIY na net. Yan, ganito lang gawin natin, linisin lang natin itong nasa ibabaw. Bali, yung mga lumulutang, yan yung mga dapat nating alisin. Ayan, nalinisan na natin itong ibabaw, itong mga lumutang na mga dahon na galing, na nailipad mula sa kapitbahay. Ayun, mula sa kapitbahay, ano. Ayan, ganyan lang yan. Alisin natin yung mga lumutang o yung mga napuntang mga dumi sa ibabaw ng pool natin.
Ang susunod naman natin na gagawin ay lulusong tayo dito sa pool para linisin yung floor. Ganito. Yan, yung mga nakikita nyo na dumi, yan yung mga algae. Yung mga nakikita nyong dumi, yan yung mga parang alikabok yata, parang gano'n. Lumot. Kung mapapansin nyo, green na yung tubig kasi mga lumot na yan na napunasan sa floor niya o dito sa tiles. Then, kung mapapansin nyo rin, parang ganito yung isang vlog ko noon na linisan natin tong tubig para maging clear. Ayan. Ngayon, ang susunod naman natin gagawin ay brush naman natin yung tiles. And yes, bago tayo mag-vacuum, syempre, lagyan pa natin ng chlorine to para luminis siya. Pag luminis na, saka na natin vacuumin yung mga bababa na dumi. Yung mga buhangin, ganyan ang dumi oh. Yung mga yan, bababa sila pag after an hour siguro. O sabi na lang natin 2 hours. Ayan. Tapos babacuumin na natin mamaya. Ito na yung nilagay kong chlorine. Mahal naman na sa Lazada. So nagtitipid na ako. Alam niyo naman na pandemic, wala nito. Pero konti-konti lang, wag namang madami para hindi siya matapang sa amoy. Ayan. Powder. Then mimix natin ng tubig. Ito na yung chlorine. Kaso nga lang hindi siya basta natutunaw yung yung chlorine na yon, granules. Kasi mahirap siyang tunawin, ewan ko ba. Pero ang importante dito yung chlorine na lang niya. Kahit na binabad ko ito ng 1 oras, hindi pa rin natutunaw yon, yung puti-puti na yon. So ang gagawin na natin dito, ilagay na natin sa pool. So ganyan lang, ibuhos lang natin. Yan. Buhos natin lahat. Bali, sama na natin yung mga granules niya para maya-maya rin pag buwaba sila, may sasama na sa pagbabacuum natin. Or mamaya-maya lang, mag-vacuum na tayo mamaya. Yan. Buhos na lang natin. Ayun. Maya-maya lang, pag luminaw na yung tubig, isunod na natin yung algicide. Ayan na siya, after 2 hours, naging malinis na yung tubig. Pero yung mga dumi nakikita pa doon. Yun, nasisilip yung mga, yung mga chlorine na nilagay natin. Ayan. So, yan yung mga ibabacuum natin, yung mga marurumi doon. So, after naman nating mabacuum, lagyan na natin ng algicide. Pang kutsara lang siguro na algicide, pampakulay lang. Ito, yung algicide. Nabibili ito sa Lazada o sa Shopee. Then mix natin ng tubig. Haluan natin ng tubig. Tunawin natin yung algicide na nandito sa timba. So pagkatapos yan, ihalo na natin sa pool.
So ayun na guys, kung mapapansin nyo na wala na yung pagka-green niya, bumalik na sa blue. So ang gagawin naman natin ngayon ay magbabacuum na tayo, pero maya lang ng konti. Pababahin na lang natin yung mga ibang lumulutang. Yan yung mga puti ng chlorine, yan o. Bali pumaibabaw sila yung mga iba, then the others pumailalim na. So yan, pwede na bukas para sa mga barkada. Ito na yung gagamitin natin, pero kailangan natin na maglagay ng PVC para dito, para pag-connectan din sa drainage nya. Uno, yung luwang nya. Ayan. So ayan na siya, nilagay na. So ayan siya guys, mas gumanda yung tubig. Ayan. Luminis yung dating green nung nilinisan natin, ngayon luminis na naman. So bali ganyan yung pag-aalaga ng swimming pool. Ito yung filter. Ayan, doon pa lang yung mga ginamit nating pinanglinis. So yan yung buwabalik na tubig na malinis na. Linaw, sarap maligo.